Very nice place. This is the first time I'm coming here in Palawan. There's a lot of tourists. Now I'm Small Lagoon of El Nido, Palawan. Turn back. Every year, ganda ko na siya o 1 inch. Every year, naglapad ni siya og 1 inches. Ito. So live stone din eh. Ay, okay. Wala siya nga way lindong diri sa Palawan. Dito kay musiba to ano? Mga buak mo kuya kayo matagak. Babuak ko ni sila. Ba, napuak din na oh. Nabasa yan. Goodbye. Ayan, meron siyang spark of fusion and metal. And they put inside the dry grass and dry used to make bigger fire. Pag nabasa yan, ginagawa nila, nilagay nila sa kaldero. Tapos, pinano na sa apoy na, sir. Pinapainitan. Tuyo. Pero tuyo din siya. Yes. Pero pag morning, nahagugan kasi sila, di ba, pag morning po, habang kaya nagbabasa. Yan, at the young age po, tinuturuan na sila ng parents nila ng mga techniques kung paano gumawa ng apoy, mag-gather ng wood. Hanggang kaya, ginagamit pa rin nila yan para may pasa sa next generation. Like that. At ang pinagkaiba sa Palawan, sa Palawan Island, or province. Palawan, their tribe or people, also their dialect. Baligyan mo ng bato ninyo ba? Welcome to El Nido, Palawan. Very nice place. There we are. Ito malaki para lahat ng gamit nyo sama-sama. Sa Batanunoy. Lubong mo sa Pilipinas. Lubong sa Pilipinas.